Kamusta sa inyo mga cancer? Ako nga pala si Paulol. Lungkot ka na naman. Hindi ko lang saan galing kantang yan. So ngayon, maglalaro tayo ng isa sa mga pinaka-paborito nyong laro. Pag tumawa ka, talo ka. So simple ang laro, 3 buhay pa. Hindi dapat maubos yan. Isang tawad, patatalo ka. Simulan na natin. Gusto kong sumaya. Ang Pinky Boo. Gusto ko sumabog, nagsabihin ng mga masamang mga words. Sabi ko pa naman. Paano ako nadali sa unang video? Ang intense kasi ng music eh. Gusto ko sumabog, nagsabihin ng mga masamang mga words. So anticlimactic eh. Mga words. Nakakatakot nga naman ng mga words, kuya. Kit daw to. Sabihin ng mga masamang mga words! Nakakapagod nga naman at nakakasabog ang mga salita, di ba? Ikaw para ito na buhay matagal na to eh. Mukhang matagal na to kasi taba na niya ngayon eh. Mas muscle na siya. Siya yung sumabog mismo yung muscle niya. Sige, sa akin pagkatagalin mo na isa, wala akong pakisunod. From aking syntax, anong inaaral sa linguistics? Yes, mga words. At hindi nakakatakot ang kaalaman, tandaan niya mga sunod. From Mark, nobody share no film. Sikable Hatsuka. From Len Implica, nobody Hiroshima. Diba? From Russia to Japan, diba? All around the world na pagsabog. Gusto ko na rin sumabog pero hindi. Kaya pa, may 2 buhay pa tayo, di ba? Maraming salamat, Lord Testosterone. Magaling, very witty. From Joshua. Gusto ko sumabog, nagsabihin ng mga masamang mga words. Hindi! Hindi! Sinubukan ko naman eh. Wag mong tanggalin. Kaya ko sumabog. Naubos buhay ko, sasabog na din ako. Wag. Pinigilan ko. Masakit magpigil ng tawa. From Gacy, nobody Samsung Notes. From Russia to Japan to Korea. Pang buong mundo na ang pagsabog. Ayan, ngayon nasa Amerika na tayo. Maraming salamat, Kyle. Nagsimula ang World War. Gusto ko may konting kaalaman. Ako nakakasabog ng utak na naman. From Nibalian. Tito Travis, diba, represent. Kailangan kasama siya dito, syempre. Tito Travis ang cook ng ship. Siya rin ang tagaluto sa barko niya. Nasabog din ang lata ng adobong manok sa kanyang mga niluto at sa barko niya. Yeah, so shout out sa lahat na nagtatrabaho dyan. Lahat gusto natin yan, diba? Pagkasahod, putok! Ipotok mo na sa mukha na mga niyang jowa mo ang iyong kinita. Sunod, from Vin Maglick yan. Jump scare ba? No! Sumabog siya! Hindi! Never forget, diba? Dead memes, mga sumabog na ng mga memes. Ilaw ng buwi ron! Yawa! Sige, try! Hey! Try! Stop it! Call the fucking police! Call the police! I know you too! Ay, English! Kay Bisaya ta! Okay, tama na. Buti ka na ako matawa. Buti na lang at pinasabukan mo ko ng lecheng Robert Wade Dayan. Sunod! Shout out sa mga yawa kung nanonood dyan ng mga cancer, di ba? Maging proud ka sa kayawaan mo, di ba? Ipasabog mo sa buong mundo. English ka pa, ha? English! Bisaya tao! Bisaya ta. Kisabod, yawa, o di ba? Boom! Di ko lang kung tama yun. Sunod! From LA Gervasio, nauntog. From Filipino memes are the most powerful memes in the world. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Versicht sie! Dass ihr Magen sie mein Befehl zu ihr... From Russia, Japan, Korea, mundo ng Minecraft. Ngayon nasa Germany na tayo. Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Feiglinge! Speaking of dead memes, yes, rest in peace, Tito. Sunod, from Ryan, nobody... Hindi! Papabili po kami channel! Sunod!
hindi lang pampamilya. Pedagogical memes. Actions speak louder than... Alam niya yan. Mga linguist dyan. From Charlie. Kung gusto nyo po gumanda yung katawan nyo, punta kayo sa mga gym. Yan. Hindi sa mga words. Bot kayo. Medyo may kamahalan yung gym eh, di ba boy? Mga 100 pesos Oo, kaya kada session. kung ako sa'yo, mag-instant exercise ka na lang. Ang instant exercise po, ganito po yun. Burn calories! Instant exercise. Mas nakakatakot yan sa mga words, ha? Hindi ka pwede marami sa words. Maraming salamat, Charlie. Ay, ako, sige, gamitin mo yung buhay mo para sa katuwaan namin. Mabuti yan. Mapanganiban, Ando. Literally nobody. Gusto. Mahirap pigilan yan sa mga tatay dyan. Mag-alaga na lang kayo ng mga Minecraft na manok. From Pinoys, kamusta mga kampi mo? May tanga, may bobo, may gago, may siraulo, may... Di ako matatawa kasi nakita ko na yun eh. Pero naalala ko na lahat ng kabubuhan ng mga kampi ko eh. Kasama na rin ako doon eh. Hindi! Sinubukan ko na. Ayoko sumabog! Sige, tagalin mo na yung isa. Nararamdaman ko na. Sunod. Hawen. Yun ang haba ng... Ama hihi. Ama ihi. Di ba pwede rin ihi? Joke. Yan, sabi ko sa'yo, huwag niya assume yung gender. Ayan, mali yun. Naalala ko yung typo daw. Ngayon naayos na nila. Di ba? Very good. Di ba? Ito yung revise. Sabi ko, huwag niya assume yung position niya. Akala mo, straight lane, nasa ano pala siya, ano pala, sa bako ng offlane, di ba, sa mga Dota, League, Mobile Legends gamers dyan, di ba, mga Sando gamers, sabi, tutukoy ko, sunod, mabuhay yung mga yawa, di ba, tagpila ni tong card na to, magkano bili mo dito, yung parang kaninang kuya, di ba, Bisaya ta! mahalin mo kung saan ka galing, from toothpick, Ano mang menyon, manimongo ngayang baninin, talaga. mangin mangon anyong maningin, 2 years ago pa to, pero, anyo mang menyon, nyangon, nga ma, cancer leche, nga mga ay manyang nyanginya. nanginan yung lahat, nyo ko na. Sunod, from Pride Store. 150 lang. Ito mga kinatatakutan sa lahat ng Eskinita paglagpas ng alas 10. Sunod, from Gyros. Gusto ko yung effort na to, Gyros. Maraming salamat. Mga kunichiyawa ko dyan, magsilabasan kayo. Ang hidden words technique, mga pinagbabawal. From Miko Regaspi. Diba? Sumabog din ang mga words ng mga contractual, diba? Ayoko na. Nung nakita ka ng Jollibee, napapasa ka na rin ang backdoor. Ang saya pala, mo, bida ang sulot. Erickson Padayaw. Hey! Hey! Oh! 死んでいる。 Aangas ka. Yes, ay wholesome kind content. Diba pa? Yeah, per! Crossfire, nakakamiss, diba? Nagkaroon din wholesome na content sa mga medyo dark na mga memes, diba? Maraming salamat, Erickson. Sunod, from Ralph. Ako. Diba, huwag i-assume si Doggy. From Sheena, moto-moto pa, mamamatay din naman. Kaya parang moto lang yan, ni Kit kanina, diba? Sabog din naman tayong lahat. Moto-moto kun. Copyright! Copyright, yeah, woo! Ano ba, alam niya, copyright na ba, Razer? Hey! Ay! Hey! Ako, Filipino Vice, wag mong nakawin to ha. Easy views, di ba? Easy content para sa Filipino Vice at para rin sa akin. Maraming salamat. Kisses Party and Event. Sunod, from Clyde Bonifacio. Laki ng pinagbago mo para kay baby. Kaya tulad mo, may bagong Johnson's. Ano to? Dati ng Nakabahan gentle, ako. ginawang mas gentle pa. Anong gentle?
Ayan, sakto. Magandang tapusin na natin. Pasabugin na natin. So, diba sumabog ba kayo? Hindi. Nagustuhan nyo ba ating tumawa ka? Sasabog ka. So, nagustuhan nyo ba? Sumabog ka ba? Pag hindi nyo to ni-like, share sa mga friends nyo, bumili ng merch, sasabog kayo. Kaya pumili na lang kayo. Paulo, out.